Kailan kaya tayo mauubusan ng dahilan para hindi subukan ng isang trail, no? Well, nandito tayo sa Antena Hill and ilista natin ang mga yan. Alright, paminsan-minsan ay napagtatawanan natin ang sarili natin dahil hindi natin kaya ang ilang bagay sa trails. Especially kapag nagdadalawang isip tayong gawin ito. Excuse number 1, my bike can't jump that. No. Masyado mataas. Hindi kaya ng bike ko to. Ayoko, ayoko. Hindi kaya ng bike o nagdadalawang isip ka. Pero madalas nating dinadahilan yan dahil kinakabahan tayo o nagdududa. Just avoid it if you're not confident enough. Pero kung nasubukan mo na noon, may chance na kaya mo pa rin yan ngayon. Just do that! Excuse number 2, my tires can't get a grip in this climb. Kaya mo yan. Mataas, hindi na kaya. Walang kaapit ang gulong o pagod ka na? Ito ang play safe excuses natin lalo na kapag mataas ang ahon. Walang masama kung mag-aakay as long as nagtitipid ka ng lakas. But please, aminin natin ang totoo dahil ang tires natin ay designed to handle all that stuff. Excuse number 3, eating all the travel of my suspensions. Oh, no, ayoko. Kakainin lahat ng travel ko. Ayaw. Karamihan sa international XC races ay halos mula enduro na ang type of terrain. Karamihan sa kanila ay 100 to 120 mm ang travel and still, nakakaya nilang i-handle ang bike. Maraming trails dito sa Pilipinas ang hindi gaano matari unless enduro tracks or DH tracks to. Though, for safety reasons ang ating pagdadahilan sa pag-aakay sa steep sections, dapat ay siguraduhin natin wala tayong kasunod para iwas ang sakuna at walang magka-crash dahil sa excuses natin. Excuse number 4, my front wheel is lifting on this climb. Kaya ko to. Sakit na lang ito ako. Aray. Guys, wait lang. Umangat yung unahan ko. Sakit na ito ako. Aminado ako na hanggang ngayon ay dahilan ko ito. Siguraduhin lang natin na wala tayong kasunod sa likod na maantala ang pagfocus sa ahon kapag ginagawa natin ang excuses na ito. But at the same time, wag puro excuses, ensayo din. So there you go. Some excuses in trail riding. Madalas, sinasabi natin ang mga dahilan na yan para mag-ingat. Pero huwag kang mahihiya dahil mas mabuti nang maingat kaysa sumemplang. At walang masama doon. So see you next ride. Dito sa BIKER'S Diary. And, jump on Vitto.